talaga eh. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. Ang late ko nang nagising guys. May duty pa man din ako mamayang gabi. So, I need to work fast na. Kaya mag-skincare lang ako. Makapagbihis na. Then mag-workout. And then maglalaba konti. And then kakain. Nakalimutan ng kumain. Ayaw nang kumain. Kasi umiiyak sa workout. Ligo. Mag-edit. And then, prepare na for duty. Yun lang gagawin ko for today. So, ang ginagamit ko ngayon na sunscreen, ito. Kasi nga wala na akong mabili na sunscreen, guys. Maxipil siya. Well, Maxipil din naman to, itong toner na to. Tapos, Maxipil din ito na 20 ang SPF niya. Kasi, lightweight daw siya and non-greasy. Meron ako nabili dyan na skin white, guys, na SPF 20 din. Kaso may pakulay siya. May light beige siya. Ayoko ng ganun. Tapos parang nagiging powder siya. Mas gusto ko yung ganito. Feeling ko mas healthy yung skin ko kapag yung ganito na sunscreen. Yung plain lang, yung i-absorb lang talaga ng skin mo yung sunscreen. Or lang talaga, ika-cover up lang talaga niya. Yan. Hanggang dyan sa leeg kasi. Mapupunas lang din pala to. Dapat pala nag-sunscreen ako after ako mag-workout. Mag-sunscreen ulit after workout. Ayan guys, so I'm already on my workout clothes. Ayan, ito ulit yung damit ko. Laki pa rin yung chan ko. Yung puson ko, tapos nag-leggings na lang ako. Yung napakahaba. Shoes na lang ang kulang mga kapatid. So, workout na tayo guys. Hey guys, so this is the third day ng clothing na 12 days. 2 weeks shred. Ayan. So, meron po tayong 4 na workout. Same, ito, tsaka ito. Same lang ng kahapon. Pero madadagdagan siya nito. So, sobra pong mamamatay po tayo. Ang hirap ng mga to guys. But anyway, ginusto natin to. Kaya panindigan natin. Hey guys. So, kakatapos ko lang ng first workout. Grabe yung pawis ko. Buti na lang guys, may mga lower impact siya. So, kapag pagod na ako, yung low impact o yung mas madali, yung ginagamit ko. Nakapagod. Manginginig ka talaga eh. Pangatlong araw pa lang guys, ang hirap na. In fairness naman sa kanya. Di bale, yung pang 5th day, rest day. So, magre-rest tayo that day. Wala pa. Hey guys, yun na yung pinakamadali na workout nito sa set na to. Kasi, yun yung lower body. Ewan ko, madali siya para sa akin. Kasi, yung wala kong tigil-tigil, gano'n, na-execute ko lahat yung mga workout. Dahil siguro, nasanay ako na ginagamit ko yung lower body ko. Or dahil, mas strong yung mga leg muscles ko. Or, dahil, lagi kong ginagawa kasi noon is squats and jogging. Kaya siguro, mas kaya ng katawan ko yun. Pero grabe po din talagang pagpapawisan ng bonggang-bongga. Meron pa akong isa guys. Nagugutom na ako. Kaso, hindi ko po tapos yung workout. May isa pa, pero at least mga 11 minutes na lang yun. 2-15 minutes, mga ganun lang naman. Core na naman. Ay, pag core talaga yung usapan. Ang sakit. Hindi ko na-execute lahat yung workout kasi ang hirap. Ang dali kong mag-give up kapag dito nasaan ko, sa tiyan ko yung natatamaan na muscle. Hindi ko kaya yung pain.
finally, natapos ko na yung 4. Grabe. Oh my God. Mukha na akong bruha. Sa buko ko, basang-basa ng pawis. Gutom na ako, guys. 1:30 na, oh. Hindi pa ako kumakain. My gosh. Ang hirap. Parang ayoko nang kumain. Kung kakain ako, more exercise dapat. Kung kakain ako ng hindi maganda, yung hindi balance. Pero kapag balance or kapag clean eating, yung sinasabi na clean eating, then kapag mag-workout ako tas clean eating, then that's a possibility na magkakaroon ako ng makakapag-lose ako ng weight. Pero kung kumakain na nga, hindi pa nag-workout, yun na. Yun lang. Ang hirap, guys, promise. Pero maganda siya kasi naka-braces kasi na-challenge talaga yung katawan. Sabi ko parang hindi ko na-feel na sumasakit yung muscles ko kasi kay Cassie Ho sa Vlogilates, talagang after the workout, the day after the workout is masakit. Pero ito hindi masyadong masakit. Hindi ko alam kung na-execute ko ba or talaga kasing lumakas na ako kasi nung mga previous pang ilang araw ko na tong nag-workout. Last week pa ako nag-workout na tuloy-tuloy na daily. Nung Sabado lang ako nag-rest. So, ngayon, pangatlo na. Thank God. Ay, magluluto na ako, guys, at kakain na ako. Gutom na ako. Hey guys, alam nyo ba, inisip ko ano bang kakainin ko. Gusto ko sana ng egg omelette. Kaso nakita ko may gulay pala ako dito, yung Baguio beans. Tapos sinerch ko, ilang kilocalories kaya yung Baguio beans. Yung 100 grams pala guys, is 30.8 lang, napakababa. Alam nyo to? Ganito siya kadami oh. Pakita ko sa inyo ha. Yan guys, yung ganito na kadami, sobrang dami. 203. Sige, tanggalin natin. Lagay natin 200 grams guys. Sobrang dami. 60 calories lang yan. 62 ka mo na lang. Oh my gosh. Kaya pala, inaano nila na more on protein yung kainin. Kasi nga, madami ka nang makakain. Mabubusog ka agad. Kasi mas mababa yung calories nila. I don't know if I'm correct. I'm not, galing lang dito guys. Sinerch ko lang. Pero gutom na talaga ako. So, kakain ako niyan. Tapos, lagyan ko na lang ng corned beef. Kasi nung kumain ako ng ganito, sobrang busog ako guys. And madami pa akong gagawin. Magto 2 PM na. Mag-edit pa ako ng video. Currently cooking na guys yung Baguio beans po natin na with corned beef. Ayan. Ano ba yan? Hindi ko na siya lalagyan ng ibang pampalasa. Hindi ko na lalagyan ng asin or anything. Kasi may sodium naman na yung corned beef. Para less sodium po tayo. Para hindi siya masyadong food for the kidney stone. Ito na guys, naluto ko na siya. So, ito na yung Baguio beans na may corned beef. Tapos, 1/2 cup of rice lang siya. So, parang ang nangyayari ngayon, once a day na lang ako nagra-rice. Tapos, mamayang gabi, fruits na naman ang kakainin natin. Hey guys! So, I am back. Time check. 3:31 na po ng hapon. Hindi pa po ako nakakapag-edit. Kakatapos ko pa lang pong maligo dahil sobrang tagal ko naligo guys. Nag-scrub ako ng bonggang-bongga. Kasi kapag nag-workout ako, tapos pawis na pawis yung likod ko, dapat na-scrub siya para hindi ako magkaroon ng back knee. Yun. So, mag-start na ako na mag-edit para may video na for tonight. Kasi night shift ulit ako mamaya. And then tomorrow, matutulog ako dito maghapon. Hey guys, time check. It's already 5:36 and sobrang nagmamadali na ako kasi hindi pa po nasisimula na i-upload yung video natin for tonight. Sana mabilis yung internet. Ang lakas naman din ng ulan. Kaya medyo, malakas na yung boses ko. Ay, naku, mukhang hindi tayo aabot ng ng 7 PM. Ayan guys, sobrang lakas ng ng ulan. Tingnan mo dun sa bubong. Oh my gosh. Napakalakas. Paano na lang yung duty ko mamaya? Hey guys, so i-close ko na tong ating vlog na to. And unfortunately guys, last Sunday hindi ako nakagawa ng shoutout kasi inedit ko yung video last week pa yun. So hindi ko pa natatapos yung mga lahat ng nag-comment, hindi ko pa nakikita lahat. So hindi ko na-include. But anyway, I will do the shoutout ngayon guys. Yung mga nag-comment po last week.
here. So, simulan na po natin. Shout out kay Sis Manlin Gonzalez. Sis, tuloy mo yung pag-workout. Huwag puro kay drama. Tumigil daw kasi siyang mag-workout dahil sa kay drama. Tapos kay uncle ko, Suke pa rin, Raymond Caberto. And then, shout out din kay Sis Charmy Lagaso. Guys, may ano siya, may channel siya. Yun, nag-workout din siya. Tapos, basta sexy yan. Madaming pa skincare, ganun. Punta nyo yung channel niya, guys. And then, kay Sis Rosemary Sumulong, laging nagko-comment. And then, shout out din kay Precious Jewel. And then, kay Kulit. Ayan, meron siyang mga content naman na mga pambata. Parang, yung last ata is kung paano nila napati-train or tama ba? Napati-train si Tamtam, yung anak nila. And kay Lodi Pet Malu, lahat ng may workout ako, ino-commentan niya. Go, go, go! Thank you! And then, first time daw manood naman si Sis Ivy Dayan Ladisla. Hello, sis! Sana mag-enjoy ka sa channel. And then, kay last but not the least, ang laging first honor, dati si Janeline Alonzo. Ayan, na-busy na siguro siya. Ayan. So, thank you so much, guys, for watching. And I hope you enjoyed watching this video. And, of course, abangan nyo na naman yung Sunday shoutout natin. Sana magawa ko siya ng Sunday ulit. Kasi, pag ganun kasi guys, na ipit na ako sa schedule ko, nag-edit na ako para kahit hindi ako makapag-edit ng, na hindi pa tapos yung week, may ma-upload ako para sa inyo. So, pasensya na kung medyo na-delay yung shoutout Sunday natin. But anyway, alam nyo naman yung schedule ng nurse. Paiba-iba. So, yun naman guys. Thank you so much guys for watching. If you haven't subscribed to this channel yet, please to subscribe and follow me and like my Facebook page, Joy of Mia. Father, follow me! Like my page. Sabi kasi ni Papa ko, saan ba kasi yan? Hindi ko naman nakikita yung mga pinopost niya. Hindi niya kasi ako pinapollow. Hindi niya rin nila-like yung page ko. I-like mo na, Father. Tsaka i-follow mo ako. And yun lang guys. I hope to see you guys on my next one. Bye! Tapos na po yung first workout of the night. Dalawa na lang. My gosh! So happy. Tingnan nyo naman yung pawis ko. Grabe. Bakit pag si Chloe din parang hindi siya pawis ng pawis? Parang hindi siya nahirapan. Hey guys! Para lang akong bruha. Grabe. Ang dami kong hindi nagawa. Ang dami kong, kasi yung exercise is take 30 seconds.